Madali lang to. Etong mahirap. Hello classmates and welcome to this episode of Learn Moto. Noong unang season, pinag-usapan natin yung mga topics about controlling a motorcycle while running at normal speeds. Topics such as braking, trail braking, counter steering, at vision. This episode, pag-uusapan naman natin ang isang napaka-importanting part ng skill set mo as a motorcycle rider. How to control your motorcycle habang mabagal ang takbo nito. Ang skill ng rider ay hindi nasusukat kung gaano kabilis siya kayang patakbuhin yung motor, kung hindi how much control he has over it. At itong control na ito ay mas mahirap gawin pagka mabagal yung takbo. Una sa lahat, pag-usapan muna natin yung concept ng friction zone. Yung friction zone ay yung point kung saan nagsisimulang kumagat yung clutch mo. Para malaman mo kung nasaan yung friction zone ng bike mo, pull in the clutch, put it in first gear, at dahan-dahan mong bitawan ng clutch. Kung saan magsimulang gumalaw yung bike mo, yun yung friction zone. Ito ay napaka-importanting part ng controlling a bike while traveling at low speeds. May tatlong elemento sa pag-control ng bike at low speeds. Number 1, yung body positioning. Number 2, yung head and eye positioning. At number 3, yung clutch and throttle control. Kapag low speed cornering, generally ang ginagamit natin ay yung body out position. Meaning, yung center line ng katawan mo ay nasa labas ang center line ng bike. Ginagawa natin to para ma-offset natin yung weight ng bike. The tighter the corner, mas malaki ang kabig ng handlebar na kailangan mo. Ngayon, mas malaki ang kabig ng handlebar mo, mas malakas ang tendency na tumapong ka sa labas. Kaya kailangan ihiga mo pa yung bike. Note yung position ko sa bike. Nakadikit ako sa tangke, tapos yung inner arm ko nakadiretso. I'm pushing the bike under me para humiga ito. Yung inner foot ko naman, naka-atras siya sa peg para hindi siya mayad sa lupa. Doon sa episode natin about vision, natutuhan natin kung gaano ka-importante yung principle ng look where you want the bike to go. Kung saan ka tumingin, doon pupunta yung bike mo. Dito, makikita nyo na nauunang umikot yung ulo ko kaysa sa pagdiko ng bike. I am always looking ahead at kung saan ako nakatingin, doon pumupunta yung bike ko. Dito sa view na to, makikita nyo rin kung paano nauunang umikot yung ulo ko bago ko kabigin yung handlebar. Again, where you look is where the bike goes. Ang pangatlong element ng low speed maneuvering ay ang clutch and throttle control. Pero dahil malakas ang engine torque nitong Ducati, hindi ko kailangan gamitin ang throttle. Kaya puro clutch lang ang gamit ko dito. Observe how I keep the clutch in the friction zone to regulate my speed. Kung kailangan kong bumagal, pinipisil ko ng bahagya yung clutch pero hindi all the way. Kabaliktaran naman kung gusto kong bumilis. I release it a bit pero minsan all the way. Warning lang when you do this type of maneuver. Never mong i-fully squeeze in yung clutch kapag nag-alanganin ka doing a tight corner. Oras sa ginawa mo ito, titigil yung bike at siguradong babagsak ito. Sa low speed maneuvering, there are 4 basic skills that you must master. Number 1, yung donut o yung going around in a circle as tight as you can, as low as you can. Dito, ang kailangan mo dito is very fine clutch and throttle control at medyo konting dragging ng rear brake. Sa S-turns mo mamamaster kung eksaktong kailan at saan mo ililiko ang bike. Ang unang step ay ang pag-identify mo ng turning point at ang pag-memorize ng location dito. Makikita dito na kahit wala pa ako sa turning point, doon na ako sa kasunod na katingin. Ito ang sikreto ng precise cornering, ang palaging mauna ang tingin mo.
Sa turning point naman, ginagawa yung shifting ng body position from one side to the other. Kailangan mong gawin to to lean the bike more. Pansinin nyo yung kamay ko na palaging nasa clutch to keep it on the friction zone to regulate my speed. Ang figure 8 ay para lalong mas mahasa ang body positioning, vision at throttle control skills natin. Ang focus ay palaging nasa turning point kasi ang objective ay maging smooth at consistent. Kagaya din ng S-turn, ang body position ay nagbabago sa turning point kung saan nagpapalit ang direksyon ang liko ng bike. Siguro sa ating lahat nangyari na yung mag-U-turn tayo tapos tabitin. So, baba yung paa, tulak pa atas yung bike, tapos tuloy yung U-turn. Medyo nakakaalangan at nakakahiya. Pero merong technique how to do it properly. Simple lang ang U-turn from a stop, pero marami ang nahihirapan dito dahil sa maling technique. Karaniwang pagkakamali yung pag-abante muna ng motor bago lumingon at kabigan ng handlebar, kaya lumalaki ang turning radius. Ang tamang technique ay ganito. Habang nakatigil pa yung motor, full lock na yung handlebar, lingon ka na doon sa pupuntahan mo at ihiga na ng konti yung bike bago bitawan yung clutch. Compare the body positions, itong tama at maling technique. Low speed maneuvering is a very important technique. Yung very popular na HPG Master Riding Class devotes a lot of time on low speed motorcycle control. Kasi nga, yung pag-control ng motorsiklo at low speeds requires a lot more skill than controlling it at higher speeds. Why? Kasi mas stable yung motor at high speeds. At dito ho natin tinatapos yung ating first episode on low speed maneuvering. Don't worry, may mga kasunod pa ho ito dahil medyo komplikado rin itong topic na to. So, until next time, ride safe po everyone.